Kaya nakadaog ko gabi sa game sa Facebook. So magapilapil mag mga game sa Facebook kaya makadaog mo. Legit guys, ako ang nakadaog tong gabi na games. Wow! Kalami! Good morning guys, magulang ko nagmata and ang oras is almost 12 noon na and karon ay nagtawag sa ko unexpected pero nag-expect good ko okay, na mag-deliver sa ko og sudan for this lunch kaya nakadaog ko gabi sa game sa Facebook so magabilapil mag mga game sa Facebook kaya makadaog mo yan, so na mag-deliver sa ko Jerry! Kalami! Wow! May pa mo! Nainggit na ko mag-gawas-gawas ba? Wala na dito gawas-gawas wala na yun. Sige, bye Josh! Salamat kayo ha! Thank you! Wow! Legit guys, ako ang nakadaog tong gabi na game. So muna ako ang prize of Gilas. Thank you so much Ma'am Rushin, Paman, thank you. Ayan, magpa-games pa ka more para makadaog na po yung pinadaghan. Okay, salamat kayo, salamat sa inyo ang tanan. Amo ning kauna nun niya. So I received a gift galing sa Herb Grillas. Ayan. The Santos Grills, Herb Grillas, Facebook. Wow! Kalami! Wow! It's one whole chicken. Asan mo mula? Play na ni? Yan daw. Sige lang, okay lang. Tara na ulit. What's up? Sige lang, okay lang. Sige kaya. Sa case. Ay, ganun. Tuhalin kayo, ganun na. Kaya Korean ha. Shout out sa one viewer na Benjen. Nag-trip kayo ganina kayo. Nagpadala. Abi lang ako si Martin. Kaya nakataong games nung may gabi Dapat lagi namin si Angel. Oo. Nagpa-games gabi Tapos, pagpa-games gabi nadaog ko. So, muna akong pag-video. So, nag-expect ko ay magpadala ko mag-style. Pagtawag si Sir Josman sa kuan kay Ma'am Mel. Libog ko. Tapos ko ni Ma'am Mel. Hindi, Lucien lang hindi. Order daw yung Lucien para daw yun. So, after which ganito. Agbayan ako gahit ko ba? Complete to siya. Korea, legit. Kailangan natin. Lasa. Lasang butter. Ganda mo.
Boleh kayak Yabdi ha? Si ano? Jessica. Uyak. Sebutin yung uyak. Diyan. Uyak. Bangan lagi. Karena kagulan. Katanya gitu ya. Kitang gilas. Ang kabulay. Dapat ano ba? Ito yung bukong. Kung nasimang naman sa sulod. Yeah. Padayon ka pa ito lang. Basta ano yan? Ngayon? Namungutan ng taon mo pagbayad ko na. Ay, balik ka. Kaya kailan naman na-discover na rin siya herbs sa sulod. May lemon. Na siya yung mga spices. Bato na kubot. Namigayo ang chicken. Healthy chicken. Para sa akong malnourished no? Akong dog. Ano malnourished no? Hindi kailangan may isang makaulo ng pangalan. Pag kumain ko, parang pinakaulo na ba Kalayan kami sa live. I-check ba yan ako kung bill sa balay? 8,000 ba yan? First sweldo. Puro full bayad sa kuan, kurintin. Diyan! Kurinti ako internet imuha. Tubig. Tubig ako. Ay, di pa. Di mo internet. Dili na kong kuya. Ay, di mo internet. Ay, na dyan eh. Mo na dyan ka? Paano ang... Balik sa tubig. Wow! Tubig yan. Ako, dili na kong internet.
itlog pa. Diba? Tapos na yung sauce, may corn beef, daghan. Ano na itong last time ng pulito? Ay, magbuhat ako. Meme sa Facebook, itong video. Ito magpalit sa hotdog. Smile, dahil nakay na kay Marinette. Kerry. Hotdog. Salt mo, ato na yun siya. Tapos mo out of dahil sa video niya. Paano sa video? Ako, babe. Remember na yung video na po na sayahang experience na. Tex, pero nag-comment na. Ano? Gana. Lako. Mahal. Ako makarunod ko. Ako yan. Video na mag-comment. Pwede mag-ulay cheese na. Kasanalay Hindi man, condense. kahit na- Kasanalay condense yung Ano ka ba yan? Hindi marunong. Jeff. Yun. Ito sumasaktan. Priya. Angel of Sin. Angel of Sin. Masukot si Hero. Katong nagulit mo sa dong sasagaw ka mo. Kita ka. Hero. Hindi mo na si Hero na sa gym ba? Quarantine man. Kinakita naman Tuesday. Here we go. Yes, go. Tindahan niya MP. Hindi meron doon ka. Si Angel. Yun. Uy, palakas ko. Wala kay Ayu ba? Istorya na beta sa office ni Manish. Ha? Kalimot daw sa jail. Bango eh. Uy, hangin ko rin katakas. Nalagod mo, mulang. Sa YouTube man. Ito tarong. Hangin ito. Ito daan na. Nag-cut din ito doon. Ano may cut? Sa laon ang kuan be. Internet sa taas be. Ito diya. Wala na. Pwede man basta. Hindi lang ako makakita. Ang kuwan din. Thank you. Ito ay nakalaman. Yung putang isa kaya.
budget na, basta na. Pag mag-quarantine ka, mag-sabi ko. Philippines lang. Sa Siargao, Palawan, Boracay. Ano mo, Poloy? Kaya magtanong bukid. Tanong mo balanghol. Wapay trabaho. Mamalit ko gliso sa kuan at daw. Para, Tanong ka na mga opera. dire? Saman. Ito ang tinanong diri, wag may nilambo at nakaon yung natutunuban pero wala man na. Dia o pili na dia ka namin na yuta dia o. Sa tangan. Murag sobra ka init din. Ay tangan dia beri kita dia tangan. Kalau pun ada Kung tangan. alugbati, namatay. Tayo. Tangan na makasobel. Abot mo. Sa mo dyan na ko ha. Kita na naman ang orange mo. Kami tangan. Diyos gapon, namatay. Uy, ano mo, namatay. Yan kan amay yuta di ka dapat paglungan ni. Iyo. Yan ako ito. Wala mo. Laklak ko lang tanaw. Lawag diri sa Samal J, anak si Janet. Maribel Lisa. Yan. Pagyan man gusto ya ha. Tagan daw ka ni Angel of Ilubon. Ano mo ko ganap ulubong? So, ginailong lang siya. Dala, uwan. Ayaw mo pagtulog. Ayaw mo pagtulog. Isa lang ang puro. Naurot rin dahil yung sarap. Oh. Urot. Ganap mo yung pangalang lamang. Yes! Tok, tambas, laway-laway. Maraming salamat sa sponsor si Thank you. Ma'am Rochelle. Ma'am Rochelle. Ma'am Rochelle. Salamat! Ay, Ma'am Rochelle. Dalawa din lang. Thank you so much, Ma'am Rochelle. And Thank si you. gi-order niya kay Ma'am Mel. Lami. From Herb Grillas. Lamig kayo. Kapit lang. Tuhan. Pero, meron sila to ha. Palmahin si Ma'am Mel din, si Rochelle kay Kuana sa Ideya. Ah, pang-village din, pang-village si Ako Ma'am. dapat ang pang. Meron, pang-village likod sa So, Abriza. isa to ah? Ako Ito dito. dito shortcut gani. Then, Ilaan lang. si... Opo. Oh, dito. Then si Ma'am Rochelle sa Ideya. Thank you so much, Ma'am Rochelle and Ma'am Mel. Maraming salamat sa ang dinner. So, yummy. Napakasarap. Dapat pa na kayo, dinandun lang kami. Kanya mo ko kaya. Pero wala naman. Kung
Libre man. Love for nas. Busog na. Tulog na ta. Tinawag din mong ginga mga ko, ano kung chocolate, dala ko na kaon. Tulog na. Busog Ako na. like chocolate. Ay, pwede ba? Sige, sige. Sarap. Sa chocolate, Asa mo pala? Plain na ni? Tara na kayo. Tol, kay ganin na kay Korean ha. Shout out sa One New Year. Trip kayo ganin na tayo. Kadaya, sabi lang ko sa games mo may gabitin. Pagpa-games gabitin. Tapos, pagpa-games gabitin. Nag-expect ko may magpadala ko first time. Pagtawag, doon sa kumain kay Hotel. Ganun. Marvelous. Di ba, Jay? Siya na siya lasa. Siya lasang butter. Dandaw ko. Buhat. Ano na siya? Is Korean. Ano siya? Dapat daw anak. Hindi mo kang right. Like yung tap. Spice complete. Meron ka na. Meron ka na. Manern. Oh, wait. Ay, si Tomas. Pulang. Wala na, no? Lamig kaya?
Kami kita sumpah, magkakit mga puri ko ngayon, dito mga porta. Sige lang, kay ano na yan? At nawong kay dapat na. Pero wala yung porta. Kira mo po, porta ganyan nga. Kaya mo po, ako ba kang masan sa puwa? Dadak mo ba yan? Ano ba? Tagok. Mga boss, bastag yung hirap sila. Gani, Pero inatag. pero ninatag dito, sponsor yan. Dahil, pizza. Pizza, Jacob. Hindi. Tapos Muslim. Hindi. Napakala ito. Puntahan ni Bang Pisa, puntahan ni Una siya mo naman sa sulod. Yeah. Pagkaya ko dito kayo. So, Sana lang. mga tayo, pagkaya ko. Kaya na naman na-discover na siya work sa sulod. May lemon. Na siya yung mga spices. Ba't ito gumot? Nagagayo ang chicken. Healthy chicken. Para sa ako ang maluris na mga akong joke. I-check ba yan ako kung bill sa balay? 8,000 ba yan? So, first mundo. Puro full bayad sa kuhan. Diba? Kuwente ko internet mo tubig. Sabi ko na internet. Ay, namang internet na dyan eh. Paano na ilaban? Bawi. Mo na dyan ito? Final answer. Ako ang tubig, yung internet. Dito ko mag-internet ka masuligin na. Internet. Tubig lang ko kasi hindi ko blaban. Salamat ako ito. Sige ko blaban. Sige ko. Basta no. Ito ko ML. Alam mo. Internet ka. Sige ML. Kapag yun mo, gulay. Dagan dito sa ano? Ano, murag. Stuff, dagan yung laman. Paglaman sulod. Kailan ba na kang istiro niya? Ha? Istiro. So, advantage. Nagtanong ka. Pasabangin? Ito ko balo. Diba? Pasabangin. Huwag ganyan gawin mo. Spaghetti may ugma. Tapos na yung sauce, may corned beef, dapat. Ano na itong last canners? Pag-check. Eh, magbuhat ako. Meme sa Facebook. Comment tayo sa Keren. So, mga tapos mo,
Tapos dahil sa video na, mahal sa video. Ako ba eh? Remember na yung video na po yun. Kaya kita na nagkamawa na. Ay, na. Ako makalipas ko. Okay, live. Sabi, no? Tagan ako pa kaya. Andrea, Angel, oh! Angel, parang yung sa Angel, oh! Ano? Bigaw tayo. Nota? Angel of Sin. Angel of Sin. Basta hinatag na si Pizza. Basta hinatag na si Pizza. Minsan raw to single na lalaki nila. Dito na daw sa bingo. Oh, gano'n. Magpapabog mo. Ada, comment na. Pinagito. Daraw. Saka, masukot sa iyo. Pwede man basta. Hindi lang magpapagawa. Lansang Sabi nakaramat. Putag isa kay nga na. Nota. Huwag na. Wala ka kuya din nung iba niya siya. Ayaw na, bala ka lang mo na isa oh. Kaya ko eh. Dito mo tapayan sa Peter. Anong para mag... Tulog mo na. Pinawin na pag.
Pag mag-quarantine kayo, mag-travel ko. Nakakal to. Philippines lang. Travel ka. Siargao. Palawan. Boracay. Kwento? Ano pang $1? Hirap pala nga rin ito. Wala nga kayo kwarta. Dahil matupog sangkal. Tama lang last destination. Kaya magtanong bukid. Sana kung Balanghol. Wapay trabaho. Mamalit kong bliso sa kuwan. Ikaw. Para. Ano? Ka na Direct. Tama. Kung pinanong direct, wag may ilang bukid ka. Direct. Tama. Kung pinanong direct, wag may ilang bukid ka. Nakaon yung natutunuban, pero wala man yun. Di ako pwede na di ako kanam di yuta di ako. Tama ko nagtangan. Nagtangan ko diri. Nagtangan ko. Ayong bangke naman. Tayo. Nagtangan ko mga sulat. Yes, dapo. Mantay. Ano yung anak mo? Mantay. Lahat ko rin magsasalang di anak niya. Maribelusa. Sige. Pangyang man ko sa'yo ha. Tagan daw ka ni Angel Umilugo. Matulit ko na Pero ginailugan lang. Nala ko, wall. Ayaw mo pag-ilog. Ayaw mo pag-ilog. Isa na kabuog. Naurog dahil mo. Sibuk, sarap. Oh. Urot. Pero tabi yung may pangaw ng lamang. Kuya. Ano ba ito? Gamay lang po ba? Tapos gaway-gaway. Yes! Tapos gaway-gaway. Kami sa meter. Kung gato pa, Wait, dagang salamat sa sponsor Thank you. si Ma'am Roshin. Ano sa nagatan namin? Ma'am Roshin. Salamat kay Ma'am Roshin. Hi, Ma'am Roshin! Salamat! Ikaw po. ay Ma'am Lucien, balang ako kay lahat ng mga Thank you so much, Ma'am Roshin. And i-order niya kay Ma'am Mel. Dami. From Hercules. Dami kaya. Obrero sila to ha. Pamahin si Ma'am Mel din si Roshin kay Juan sa Leia. Pag-village din, pag-village sa pag-village dito sa Abrinza. So, isa ko Ako dito. Dito shortcut then. Then Ilaan na. si Opo. Then si Ma'am Roshin sa Leia. Thank you so much for listening, Pamela. Maraming salamat sa mga so, yummy. Bago pa nito,
ako. Jubot, ano. Tulog na. Oo, Busog na. balik. Sarap! Sa chocolate, sa budget nga. Ganahan ko sa ito sa Thank you.